Tapos ito mga kap, yung nilabas sila recently lang na S-Works, yung napanood ko sa vlog ni Sir Miko. What's up mga kap? Good morning! Kamusta na kayo? So yun, may ride ulit tayo today. So current time natin is 5:15 AM. So pupunta na tayo dun sa may Metro Union Station sa ating nakaugalian kung saan tayo usually nag-meet up. So kasama natin si Kuya Chard, ayun nasa likod siya oh. Sarap na mga kap, hindi na mainit, malamig na. Sulit ang gising ng umaga. Sobrang dilim pa kasi 5 AM pa lang in the morning. Ano daw? 5 AM na, morning pa. So sulit ang gising ng umaga kasi sobrang lamig na. You know, paring binbin. So punta tayo ngayon ng Grand Canal ulit. Meron kasi kami na hindi napuntahan doon last time nung nagpunta kami. Yung isang bridge doon na mas maganda pa kaysa doon sa pinuntahan natin last time. So punta tayo ngayon doon. Tara? Tara na? Let's go, samahan nyo kami. Sobrang dilim pa mga kap. Hindi pa kita sa video. Compare nung nakaraan, di ba? Gantong oras medyo maliwanag na, kita na sa video. Pero ngayon sobrang dilim pa oh. So wala ka talagang makikitang kahit na ano. So tayo ka sa Macton Bridge. Paahon pero banayad lang. Oh. Paahon. Ganda talaga ng Macton Bridge oh. Hindi nakakasawan tignan. Kahit ilang beses tayo nakarating dito. Siya nila dun oh, mga kabayan. Parang nakahuli ng isda. Sarap magbike pag puro palusong. Ay, sarap. Woo! Grabe, sarap magbike. Nakapag-swimming ka na dito, pre? Yun, pa-budyo na tayo mga kap. Ito ulit yung ginamit nating way kasi ito yung pinaka okay, tsaka para pagpawisan. So yung mga kap, pakarama na tayo. Hanap lang kami ng tea shop dito na bukas para makapag tea. Hindi kasi kami nakapag kape kaninang umaga kasi na late na ng gising. Alam ko umiiyak yung bike. Yun. Order na kami ng chai tsaka parata para makapag breakfast. Ako may bagong bike. Para hapitan na ulit after nito. Pag sa tamang sabi nila, bago ka mag-upgrade ng after 1 year ka muna, parang alam mo talaga yung... Para may alam ka na talaga sa mga bagay-bagay sa bisikleta. Yung pinag-usapan natin, road bike ka na. Ito yung road bike na. Few moments later. So yun. Gusto naming mag-breakfast. So basag na ulit. So current time natin is 6:25 AM. So papunta na tayo ngayon ng Grand Canal. Doon na yung stop natin. Wala na tayong titigil lang iba. Wala ba tayong joke dyan, pre?
Meron eh. Meron? Isip pa pala ako. Ayun, Yung ayun. joke ko, pre, talagang galing sa ano ko yan, pre. Hindi yung talagang pinagplanuhan. Yung mga internal stored. Stored. It's not a game, it's a rich thing. Yan, hanggang dyan, puro mga ano din yan, mga paupahan. Marami dito mga kap, mga ano, dating mga hotel na ginawa ng ano, paupahan. Hindi tayo sa main road dumaan, gaya nung mga dinaanan natin last time nung nag-Burj Khalifa tayo tsaka nag-Grand Canal. So pumasok kami dito sa may bandang looban para maiba naman, tsaka para mas safe na din. Kung kapag dinire-diretso mo yan, daanan na yan, pasatwa yan. So dun yung ano, marami rin mga Pilipino na mga nakatira bukod sa Deira kung sa kami tumitigil. Yun, current time 6:45. Medyo malapit-lapit na tayo. Yun no? Dami natin mga kapadyak dito. Hanggang doon sa dulo yun no? Dry tax pala to. Mga kapadyak natin. Pero ano sila, pasok sila ng work. Kasi pag nag-bus ka dito, kaya nag-metro, medyo malaki din magagastos mo. Hindi kaya pag nakabike ka, mag-kompletong gear ka lang, safe ka na. Pwede ka na mag-bike kahit saan. Ayun na. Sumisilip na ang bike lane dito. Yan natin paliko dito. Yun oh. May bike lane na oh. Woohoo! Bike lane. Hey. How are you? I am fine. Naputol yung bike lane. Si Baby lumapit na agad. Pasaway kayo. May bike lane naman dito oh. Dahil mga kapadyak dito. Ito po. Sarap po. Ang sarap. Ganda nito. Ano to? Etihad Museum. While Patchy pulls himself together. Nalobat pa yung camera natin. So nagpalit lang ako sa gitnang battery. So yun. Hindi tayo sa may Etihad Museum. Ganda nyo. Sa Facebook ko lang nakikita to dati. Tapos sa katapat niya, ang ganda rin. Al-Hudayba Awards Building. Tapos na mag picture. So back to road again. Ito maganda sa lugar na to mga kap. Puro may bike lane. So hindi nakakailang magbike. So wala tayong kailangan iwasan kasi sobrang linis ng bike lane dito. Palit-palit muna tayo ng bisikleta. Kasi ano, para ma-experience naman natin yung road bike. Isang sprint nga, Dubaikers. Pre, sprint, pre.
Sa lilim tayo. Palit kami ng ano. Nag-change lane kami mga kap. Kasi mainit na doon sa kabila. Ando kami kanina. Kaya dito lilim. Medyo malapit na tayo. Mga ano, 5 kilometers na lang siguro. Nandun na tayo. So tuloy-tuloy lang ng padyak. Time check 7:30 AM. So medyo nalay tayo ng konti. Kasi expected namin makakarating kami doon ng 7 AM. So since marami tayong tigil, nag-almusal pa tayo tsaka picture. Kaya medyo nalay tayo. So yung mga kap, tumigil kami saglit dito sa ano. Kasi may nakita kami dito. Ayun, the cycle hub. Diyan nagkatrabaho si Sir Miko, yung pinakamalaking bike vlogger dito sa Dubai. So tingnan natin, sana nandyan siya para makita natin ng personal. Ayun yung shop nila. Parang sarado pa eh, wala pang tao sa loob. Ito yung timing nila. 8 to 7. Umalis muna kami doon sa ano, the cycle hub kasi sarado pa naman sila. 7:30 pa lang ngayon, 8 yung bukas nila. So punta muna tayo dun sa Grand Canal bago balik na lang tayo mamaya. Sana nandun si Sir Miko para ma-meet natin siya ng ano, personal. Malapit na tayo mga kap. Hoy. Gamit ka pa rin yung road bike. Yun. Ito na yun. Marating din tayo sa wakas. Hindi kasi makapag-bike eh, bawal dito eh. Doon pa ata sa may bandang unahan pwede mag-bike para di rin mawala yung adrenaline niya. Woohoo! Yun. Hindi tayo nagpunta nun before. Yung unang punta natin dito. Pero titigilan tayo saglit dito. Dire-diretso pa tayo doon. Ayun. Isa parang may pa-curve na ganun. Doon tayo pupunta ngayon. So pahinga lang tayo dito. Tapos bilhin na rin tayo ng tubig. Ako na-stuck pa. Yun. Papunta na tayo dun sa ano, sa bridge na sinasabi ko sa inyo kanina. Medyo mainit na, alas 8 na kasi. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kap. Woohoo! Ayan na. Akitin natin to. Tignan natin. Ang ganda sa may kabila. Ang ganda oh. Kasi may bike lane siya. Ayan oh. Woohoo! Grabing ahon. Hindi ako nakapag-adjust kanina bago umakyat. Ang hirap tuloy. Yun na. Ayan o. Pala yung ano nito sa bandang dito may parang playground doon no? Kasi parang park siya, isang malaking park. So ito yung toweran pa sa may kabila. Wait lang bin ha. Ganda dito, puntahan nyo rin tong lugar na to kasi sobrang ganda, worth it. Sobrang solid yung pagod nyo pag nakarating kayo dito. Ganda. A few inches later. So yun, nakapagpahinga-pahinga na. So balik na tayo ngayon doon sa ano, sa The Cycle Hub. Sana bukas na, tapos sana nandun si Sir Miko para makita natin siya in person, tapos makatingin na tayo ng mga magandang bike. Sana payagan nila tayong ano. Sana payagan nila tayong mag-video doon
para mapakita din namin sa inyo kung gaano kagaganda yung mga bike doon. Sarap, ganda. Ang ganda ng views. Ang views. Ganda ng view. Ganda dito. Ganda ng bike lane. Woohoo! Makakita tayo ng mga bike. At the same time makikita natin si Sir Miko. Sana morning siya para ano, makita natin siya. Ayun o. Dito tayo sa loob ng ano, sa loob. So yung mga dito tayo sa labas ng ano, cycle hub. Papasok na tayo sa loob. Sana payagan tayong mag-video sa loob. Papaalam muna kami. Pinayagan nila tayo mag-video. Malas nga lang kasi naka-off daw si Sir Miko. So di natin siya makikita. Pero okay lang, yung mga bike naman nandito oh. Yan oh. Na plates. Madalas yung gamit ko. Ito, medyo may kamahalan to eh. Walang nakalagay na price. Carbon ata to. Tanong natin kung magkano. Oo, ito Hindi na kasi mga ano na, no? Ganda ng mga bike dito, mga kap. Ay nako, maganda oh. Tsaka ano, sobrang mamahal din. Halos may mga kapresyo ng mga halos kalahating milyon na. Tapos ito mga kap, yung nilabas nila recently lang na S-Works, yung napanood ko sa vlog ni Sir Miko. Ayan oh. Ito yung binlog na nakaraan na tigo 48,000. Ganda oh. Tapos dito naman yung mga accessories nila oh. Ito pala, wireless. Ayan oh. Mga battle cage, speedometer. Pinayagan nila tayong pumanik sa taas. May mga bikes din daw dito. Tignan natin. Ito pala yon yung ano, yung workshop nila Sir Miko. Ayan oh. Ayan. Dito nakalagay yung mga ano, mga road bike din tsaka may mga mountain bike din. Yun oh. Ano, tunog mayaman pre. Yung bike na tama talaga mayaman? Oo, ito ka ni Miko yun. Solid. Solid ang punta mga kap. Kasi sobrang ganda ng mga bike. Hindi kayo magsisisi na pumunta kayo dito. So yung mga kap, ito na yung The Cycle Hub. Finally nakapunta rin tayo. Sayang wala lang talaga si Sir Miko. Sayang sana nakapagka-picture tayo sa kanya. So baka dito na namin tapusin yung vlog mga kap kasi mainit na. So hapit na kami mamaya ng uwi. So please make sure to like, comment, Share and subscribe. and don't forget to hit the notification bell para like and ma-notify sa mga gala namin. Peace. Peace. Peace, Sir Miko, sayang wala ka.